Magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay magluluto ng ating para sa ating almusal bukas. Tayo po ay magluluto ng suman na kamoteng kahoy o balinghoy sa amin. Ito po ay ating i-prepare ngayon dahil po ito ay matrabaho. Dahil po ito ay matrabaho para po bukas ng almusal ay makain na lang po natin ang diretso sa ating lamesa. Tayo na po, i-prepare po natin ito para maumpisan. Samahan niyo po kami ni Nuri. Salamat po. Ito yung daon ko na.
good morning po sa inyo. Ito na po yung nabanggit ko kagabi. Ang kagandahan lang po na sa gabi piniprepare para diretso na po natin kakainin ngayong umaga. Hindi na po tayo maghihintay. Ito po ay masarap na kaulam sa kape o kung anong gusto nyong iulam dito o gawing inumin. Ito na po, titikman na natin ang ating suman na kamote o balinghoy. Patikim natin kay Nuri. Paborito niya po ito kasi lahat ng kakanin, paborito niya. Since bata pa po siya, paborito na niyang mga ganyan na pagkain kesa mga tinapay. Masarap ba, bibi? Masarap. Masarap daw. Ako naman po, titikman ko din para... Ito po nga palang ginawa ko na to ay 1 kilo lang po ito. Bali 18 piraso na suman. Tikman natin. Masarap. Sarap. Tama lang po ang kanyang tamis. Tama lang po yung tamis niya. Nilagyan ko ng konting asin para hindi siya masyadong sa tamis. Sana po ay magustuhan niyo po at ma-try niyo din mailuto para sa almusal niyo. 1 kilo lang po, madami na kayong magagawa at pwede niyo rin pong pangnegosyo. Salamat po sa inyong panunood. Sana po ay mapanood niyo pa ang aming mga video. Hindi po kakalimutan na i-like, i-subscribe, at bigyan niyo po kami ng comment kung meron pa po kayong gustong i-suggest na aming iluluto. At pwede po kayong mag-comment. Maraming pong salamat. See you soon. See you again. Ito ang kape. Kape daw. Kape. Kape, mama. Kape. Ay, ito yung sa'yo yung orange. Pero lalagyan natin ng... Oh, bibi, inumin mo na. Sarap. Sarap ba, baby?